Naka-live na ako. Ano kung lalabas ko? Maya. Tatawagan ko na lang si ate. Dahil ito nga muna yung Martin. 9. Okay? Parang sakit ng ulo mo na ka. Stress na stress ka sa kinakain mo ah. Masyadong malalim ang isip yung... Ano ginagawa niya? Nakagano, nakapang ano, naimang ko. Nagano ba? Stress na stress sa kinakain lintik. Hindi daw chicken yung ulam niya. Wow! Pag chicken yung ulam, aba. Hindi daw i-chicken, kung chicken, hindi tuwan-tuwa kumain yan. Mas iba yan pag chicken tsaka mga baboy. Ano ko, gustong-gusto ni Mark yan, yung mga adobo. Ah, prito, yan ang gusto ng bata na yan. Kaya ngayon, pag magsipasok itong mga to, hihingihan ko ng pambayad to. Ayoko kasi may ilagay dun sa Gcash ko kasi nagkukusa maano. Oo nga, nagbabawas nga sa akin, nakakainis. Yung binigay sa akin na ano, na pioneer, sila yung... Rosel? Ay, shout out. Ate Marivic, shout out po. Hi, 6 viewers. Thank you so much. Hinahanap na nila sa Biboy, bakit walang like? Big, kailan? Alison. Ano? Alison mo? Wapo. Shout out. Uy, wapo ba? Wapo. Kati ng ulo ko. Ano yan, Biboy? Alos? Buang naman yung comment mo, Bong. Boy! Ano po buang naman yung comment, boy? Alis! Yung nag-live si Biboy, marami na daw siya pera. Ay, tignan mo nga review ko ngayon kung pumasok. Nagka-review rin ako sa wakas dahil sa palpad yung kahapon.
$10 yun eh. Pares lang tayo. Wala pa, di pa pumasok. Umaya pa yan. Salamat sa 5 viewers, guys. 14 boy. Saan pupunta si Ate Maribig? Ha? Nasa Maynila siya pupunta? Ano gagawin? Kausap ko ba? Okay, ingat. Ingat, Ate Maribig. Banis. Saglit lang, guys. Mayin, kausapin mo muna sila. Share na ako. Hindi ka naririnig, baby boy. No? Ewan ko, nagwawala-wala man. Good morning, everybody. Rena, good morning, guys. Huh. May tao yan dyan, no? Look, it's Kuya Big Boy. Say hi. Say hi. Say hi. Puno yung bunganga, Kuya Big Boy. Ang bagal kumain nito. Tawag ka? Shout out for Ricky Mix. Tsaka kay Project 99. Wala pa kailangan. Ano na si Papa mo? Ano? Ay, kanin mo yung isa, oh. Get the other one. Ayun, oh. Table, oh. Dali. Ayan, oh. Get mo. Ayan, oh. Oh. Diba dito, oh. Ayan, oh. Yan. Nandiyan lang si Kuya B-Boy.
Isip. Nagsinig. Walang pasok si Kuya sa gato kay Biboy. Nakasurayda man yun. Surayda. Suot-suot na naman niya yung damit ni Surayda. Ay naku, mag-share kayo dalawa lang kayo dyan. Ayaw ko. Snacks eh. Or, hindi kasi nag-live si Kuya Biboy eh. Hello, Ma'am Glory. Good morning. Good morning. I get your payment. Project, thanks. I got your payment. Ano? Nagkape ka nga lang. Tara na! Gano'n na? Boom. Ay. Glory, boom. Ha? Bayad na bahay. Magbabayad ka na? Kasi pupunta akong Palawan. Hindi magbayad ka. Tama ko pa yan? Makulit na yan? Oo. Wala pang haligo yan. Magkano ba yung nasa iyo? Sa yung pera. 1,000 na naman higit. Yung iniwang ko 1.5, wala na. Ayun nga, yun. Hindi mo mahigit. Sige. Pwede na lang to. Naubos na agad po na to. Yung bayad ng bahay. Wala ka nagtitirahan. May maligo ka na. Tama ka sa akin. Maligo ka muna. Ha? Ay, Grace, shout out. BG ka na naman. Project, thanks. I got you payment. Nasend na? Ay, ano? Ricky, yung bayad mo sa t-shirt ay paki-ano na lang, bigay kay B-Boy. Ricky Mix TV. You hear me, boy? Boy, you hear me, boy? Glory, thank you so much. Ano ma? Mama. Papa. Ricky, pakibigay na lang yung bayad mo kay B-Boy.
Dadalhin namin papuntang Bukana yung ano mo. Doon na lang tayo mag-meet. Yung t-shirt mo. Mama! Papa! Project, tawa ka. Tutok mo yung ilaw dyan doon. Tawa si Project 89 ah. Ba't walang tubig na kin? Walang tubig. Maya na paliguin yan. B-boy. Mama. Papa. Ano? Ano, yakapin pa kita. Kailangan pa ba yakapin kita eh. Halika. Walang. Hi ka muna din. Hi. Ano? May bayad ba yung pag-hi sa'yo? Nagagalit ka agad eh. O, hindi. Bumaba ka. Doon ka. Ah? Ano yun? Arte. Anong art kartehan yan? Ha? Anong kartehan yan, Parimag yan? Oh. Ricky, ay nasabi ko dun sa ano, ay large. Paktay tayo diha. Di naman ganun kalaki ang large eh. Wala lang kung masya. Ricky, yung bayad mo sa ano, bigay mo na kay, send mo na kay B-Boy. 280. Para may ano namin mamaya ibayad. Medium din ba sa'yo, ano? Ayan tayo sa'yo, no? Mahirap dyan. Yung nakaraan, nag-ano ko ng, i-check nyo lahat yung ano nyo. Tingnan mo yung manisahan nila dyan. Ano mo dyan? Large na naglagay doon kay ano, project eh. Ayos ka. Tumayo. Kaya nang ba matapos ang t-shirt? Basta ibigay mo na lang yung bayad mo. Kasi baka Webes or Friday tapos na yun. Kasi naasikaso na ni Madam ngayon. Iwanan kita dito. PM mo si B-Boy para doon sa pagbayad mo ng sa GCash. Sa payment sa t-shirt. Malaki to, malaking babayaran to. Abot na to 21 eh. Kasama yung kay ano, Robert Bagalano. Ang kulit ni Robert Bagalano, yung logo ang ipapalagay sa akin. Yung logo ko, yun ang ipapalagay. Parang bumili lang siya ng t-shirt din sa akin. Oo.
Sabi niya, tol. Sana. Sabi ko, tol, yung picture mo, tol. Sabi niya, wag. Yung logo mo ang ilagay mo. Dalawa, yung small tsaka yung large. Ay, ayos, di ba? May support, may na tayo. Mayroon na tayong isang tunay na legit na subscriber. Aray mo. Ayaw nila sa'yo. Sa akin lang. Idol nila ako. At bakit kay B-Boy? Why you ask me why B-Boy? Ha? Doon mo ibigay kay B-Boy kasi B-Boy ang nagtatanggap ng mga bayad. Tapos, pag na-send mo kay B-Boy yung bayad, ay sisend namin doon agad sa may-ari. Huwag ka mag-alala. Walang ano yan. Walang halang... Hindi naman natin yan dadagdagan, hindi babawasan. Sakto lang yan. Bakit kay B-Boy? Kay B-Boy mo nga na-send. Kasi kay B-Boy, pag na-send mo kay B-Boy, sisend namin kay Ate. Ay, rawag kayong maingay dyan. Si Ricky, nagtatanong kung bakit sa'yo daw. Naririnig yung bungangan nyo dito. Yung size niya kasi sabi ko tunas pa rin. Size? Oo, size na rin. Large nga. Mary Grace, shout out. Sabi ni Ate Marvin. Kakausapin ko na lang nga. Mamaya. Kasi dapat nung nakaraan kasi alam nila may mag-ano tayo ng t-shirt. Yan ang sinasabi ko. Na nakaraan, dapat naka-focus kayo kung tinatanong ko sila kung anong mga size. As final na ba yun? Mga busy rin naman. Tayo mga gawa. Nakakaya na kasi kay ate. Pero tatry ko lang. Okay. Di naman ganun kalaki ang large eh. Mahirap na kasi pag medium, mamaya maliit. Hindi pa magkasa sa kanila. Sabi nga ni ate, 1 inches lang naman ang dagdag doon sa t-shirt na yun. Mas mainam pa yung kung mas malaki pa para hindi mamroblema. Kung malaki man sa'yo, okay lang, ipapatahin mo na lang. Paliitan. Kaysa naman maliit, hindi mo na madadagdagan yan. For Founder B-Boy, yung GCash number mo. O, yung GCash mo daw, Sangkay. 280 lang 280 lang, ano tawag nito? Ricky. Sangkay, wait lang. Tawagan ko nga lang to si ate. Ayan, diba siya. Nakano na. Bibili tayo ng sabon. Walang yung sabon dyan. Bukas ka na dito. Ay, ang cold doon. Saka yung ulo. Nakali na! Iwanan kita dito. Hindi ka dito. May ayuda si Tate Robin ah. Bakit? Oh, cute na nga! Baon! Naka-live si Rosel, wala man nag-support sa Team Boom. Oh. Nag-ano si Tatay Alex ah.
Kaya sabi nga, di ba, pag hindi mapuntahan yung live, ay huwag masamain. Kasi may kanya-kanya tayong ginagawa. Pag hindi napuntahan ng live, pasyensyahan nyo na. Usogin nyo nga muna to si ano. Nandito naman si tatay, si Kuya Alex ah. Ricky, nasa messenger mo na ang number ko. O, Ricky, nasa messenger na daw. Punta ko nga. Iwan ko kayo itong live. Iwan mo yan, tapos lalabas kami. Mamaya na pagbalik namin. Tapos na pala yun. May ka na na. Nandito tayo suklay na. Isang tato. Uy, nandito yung mga suklay. Kaya kalikot mo kasi. Dito ngayon suklay. Dali ka dito baba. Oo. Dito. Nandito yun. Ano mo ito, di? Lagay mo dyan. Ay, Marjan. Sinilas mo nandito, oh. Oh. Ano?
I shout out. Honor B-Boy, bro. Good morning. Ay, Matipo. Shall, shout out sa'yo. Idol Matipo, thank you so much. Boss B-Boy, hello po. Sabi ni Matipo. Thumbs up down, sabi ni Ate Army Caporal. B-Boy TV, shout out, sabi ni Ate Army. Thank you po, guys. Army Boom from B-Boy TV. 9 thumbs up, done, sabi ni Kuya Elmer. Parang boom, sabi ni Kuya Elmer. Guys, pagpasensyahan nyo na po ang Team Boom kung hindi po nakakapasok sa lahat ng nagbababa ng kanilang live, ano? Baka sabi, kasi may sinasabi si Kuya Alex na hindi tayo sumusuport ang Team Boom. Hindi naman po. Hindi naman po masama yun. Kasi lahat naman tayo pwede mag-live. Depende na lang po yung kung sinong papasok dun sa mga sa grupo kasi namin talaga, ng Labiboy, talagang ginagawa na namin to araw-araw mula nung hindi pa kami nakakabuo ng team. Ay itong B-Boy, mula na kay B-Boy, akin, tapos Matthew, si Grace, si Ate Ma'am Carcelda, ayun ang naging naging mula nung hindi pa tayo nakakapagbuo ng Team Boom, ay mula kay B-Boy, ako nagla-live noon, tapos si Matthew, tapos si Glory, si Grace, at si Ma'am Carcelda. Yun talaga po kami talagang madalas magsunod-sunod ang live namin. Kaya ngayon, ginagawa pa rin namin. Kaya pasensyahan nyo na po kung hindi kami nakakapasok sa ibang nagla-live dyan, nagbababa ng kanilang live. Pagpasensyahan nyo na po. Kasi hindi naman natin pwedeng lahat tayo obligahin natin yung mga kagrupo natin na puntahan yung tao na nagla-live. Kung sino lang gustong pumunta ron ay open po, wala namang problema yun. Pero kung yung iba hindi talagang makapunta ron ay pagpasensyahan nyo na, huwag nyo lang sabihin na hindi nagsusupport ang team. Kasi sa amin pa lang sa grupo namin ay kahit kunti lang kami nun ay talagang nagtutulungan kami sa views. At nagtutulungan kami manood sa mga live. Siyempre, ikaw pupunta ka ron. Tapos hindi ka naman panonoorin. Hindi ka naman pupunta sa live. Ganun din. Huwag mong maging bagay na ganyan. Kasi simple lang yan. Pwede ka mag-live anyway, anywhere. Kahit kailan ka mag-live, pwede. Walang problema yan. Sa iba nagla-live, sinsya na po kayo. Kung yung iba sa atin hindi nakakapasok sa live mo. Kasi lahat tayo ay nagla-live ako. Live ako ng minsan walang viewers. O nga, ito si Kuya Elmer. Ito nga si Kuya Elmer. Minsan nagla-live yan, walang pumapasok na Team Boom. Minsan nadadaan lang ako doon, dumadaan ako sa live niya. Hindi si Kuya Elmer, hindi nagre-react doon sa GC. Hindi siya nagsasabi. Ba't wala nagsusupport kay ganito, sa ganyan? Hindi ganun. Kasi ako nga, humina rin ako humina rin ang live ko kasi siyempre sa dami natin nagla-live. Pag mga ganyang bagay, wag na nang Morning, Tatay Robin. Tatay Robin, shout out.
Huwag nang isipin yan. Kasi pag hindi talaga mapasok yung isang ibang naglalim, pasensya nyo. Kasi may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong gustong live din ako, nagla-live din si Biboy, nagla-live. Kung magsabay-sabay man tayo, walang problema. Sabi pa nga ni Tate Erwin, magsabay-sabay na tayo mag-live. Kanina, dalawang viewers sa loob ng 2 oras. Sa'yo? O, di ba? Kay Kuya Elmer, 2 viewers lang. Tatay Robin, Miguel shoutout sabi ni Ate Ermi. Kuya Robin, may send ako sa iyo. Salamat po. Oy, Kuya Tatay Robin, maraming salamat sa tulong mo kay Kuya Elmer. May pambigas-bigas na pala. Ako nga 5 lang pumasok na stage 6 na medyo matagal, mabagal ba? Oh, ano ba yun? Ano ba yun? Kaya saan yun? Mabagal. Ako nga, 5 lang ang pumasok na nag-start ng medyo matagal, mabagal ba? Ano ba? Ano ba yan? Lahat nangangailangan nyo. Totoo yan, Kuya Robin. Kuya Elmer, umangal ba tayo? Oo nga, nag-aangal na yung iba eh. Nakakainis eh. Umaangal yung ibang talagang na alam naman nila na hindi naman talaga tayo pwedeng magporsige, magsabi na ganito hindi napapasok ng Team Boom, ay iba yun. Sumali kayo sa amin para sa mga gusto nyo nyo. Walang sama ng loob pag hindi pinapasok ng Siyempre, tulad nila Will, si Matthew, ay may pinipili lang talaga yung mga yan na pasukin. Ang pinapasok lang talaga nila Matthew at ni Will ay minsan ako, si B-Boy, si Grace, Glory, si Kuya Sani, Kuya Elmer, Tate Robin. Pero yung iba na sa grupo natin na andyan, hindi pa kasi kayo kilala ng tao na sumusuporta sa amin. Kaya kayo pa lang, kayo ang bagong sa aming grupo, kayo magpakilala ng sarili niyo. Huwag kayong feeling famous. Ate Army, kung kayo bago pa lang sa grupo namin, ay kayo doon, magpakilala na si ganito to, si ganyan, para makilala kayo. Kasi kung pupunta kayo na 1 beses lang, 2 beses, wala rin yun. Useless lang yun. Hindi kayo pupuntahan yun. Kaya natin ang mga umaangal sa choice nila yun. Sa kaibigan. Tulog na ako, baka isako ko pa kayo. Rate ko, Sunny. Love you, Team Boom, sabi ni Sunny. Love you too. Hindi kasi natin mapilit ang taong kahit sa team ng natin. Oo, mahirap mahirap natin pilitin ang iba na puntahan si ganito. Kasi ang nakilala naman tayo. Pero mayroon tayong mga bagong member. Kailangan nila maging pasensyoso tapos bawasan nila yung pagsabihin na lang natin na huwag pilitin ng kung ayaw pumasok. Kasi minsan nga hindi kami nakakapasok sa mga live yun. Pero may kanya-kanya tayong ginagawa. Yung oras kasi namin talaga ni B-Boy, ay talaga magkasunod kami ni B-Boy. Si B-Boy ang nag-lock sa aking oras na to. Mula nung nakilala ko yan. Yan ang sinusunod namin oras na paglalay. As kasunod nga dito si Matthew si Matthew ay may work. Si Tate Robin ang next. Si Tate Robin nga, minsan nga lang mapasok din. Huwag masamain. Sunny Sense at baka isa ko nyo ako. Hindi Ate Army, wala. Welcome po kayo dito. Tuloy ang play ko kay Will at video. Thank you, Tate Robin. Good boy. Good. Guwapo. Umaangal. Sino? Ako umangal? Hindi ako umaangal. Haha. Robin, gumalos shut out. Team Boom, wag na sana sumama loob nyo. Love you all. Ako nga laging napasok sa mga live pero sila hindi pumapasok sa live ko. Aray ka! Sakit naman nan.
Ay, pumapasok ako sa'yo. Yung iba dyan, hindi. Kaya nga ako, sabi ko kay Pe, pag hindi ako nakapasok sa mga live nila, ikaw pumasok din, pasukin mo yung mga live nila. Para kahit wala ako dun sa live nyo, ay yung suporta ko, yung pinapakita ko sa misis ko, na siya pumapasok dun sa mga live nila. Mayroon lang kasi si Pe na hindi talaga niya pinapasok na mga nagla-live. Talagang ayaw niya pumasok. Kahit anong sabi ko sa kanya, ayaw ko. Sabi niya, sana kung sila Bibo yan, sila Pero din, kaya sana ay papasok yan si Campus. Papasok siya. Kay Grace, babad yan si P kay Grace. Kaya yan si Grace, hindi nag-adot-dot-dot, putulan ng dali. Tama yan yung oras niya. Oo, kasi yung oras namin talaga, yun ang oras ng time live namin, tas oras din niya ng live niya. Pwede naman natin puntahan siya. Kaso lang, mahati ang views. Pero viewers, pero pwede naman kung kasali ka sa mga challenge. Diba po nag-explain na ako doon kahapon, di ba pala ako naunawaan. Ay, Iwan, baka maging BFMG na lang ako sa kanila tulad kay Always Tambay. Ka. Kaya Kuya Robin naman kasi hide ako kaya hindi ako nakikita. Ghost ako sa kanya. Wapo, kalma. Ano ko? Hindi mo high blood. Ano ka dyan? Para nga ano lang yun. Huwag lang samaan ng live kasi wala tayong ganun talagang live. Ano ba ito binagay? Hindi talaga ako marunong mag-washing. Hindi pa ako nakagamit ng washing na ako. Nagmamakaawa pa ako kay Biboy na kahit like lang. Hoy, Mary Grace. Shoutout sa'yo. Ay, Nobi. Thumbs up downloads. Waray. Ay, shoutout, Nobi. Mary Grace Francisco, boom, video lang muna ako. Sabi ni Elmer Uday. Sabay pa kami ni B-Boy minsan, sabi ni Sunny Sen TV. Oo nga eh. Hindi kasi tayo pares yung sa Team Mayor, Team Kasangga, na ang grupo nila talaga ay hindi lahat talaga nagla-live. Kung sinong pinuno talaga, yun ang pinakamihin na nagla-live. Pag nag-live yun, nandun lahat yung mga members nila. Tayo hindi kasi hindi naman tayo wala naman tayo ditong, wala naman sa ating pinuno, wala naman tayong pare-parehas lang tayo kung ano kami dun sa grupo namin, dun yun din kami. Kung viewers lang din kami, viewers lang din. Wala tayo dun sinasabing mataas tayo ron. Wala. Basta pare-parehas tayo dun. Kung kanya-kanya tayo ng live, kung sinong pasukin ng viewers, dun na, yun na yun. Kanya-kanya tayong Di ba naman, pwede always good. Nobi, Miguel shoutout, sabi ni Sunny Sen. Nobi, thank you po. Lord, Sunny, Miguel shoutout live. Si Sagat, Surayda, wala kayo. Aray ka. Nandun ako nandun kami ni Pe. Tambay lang ako, guwapo. Sige lang, Sunny Sen. Nandun kami. Hindi nga na natin napapasok yung ibang grupo. Hindi tulad ng Team Bully, hindi na nakakapasok kay Tita Au, kay Tolverdo, kay Sue. Madalang na nga lang makapasok dun sa mga yan. Kasi siyempre, hirap kaya mag-ikot. Sa grupo pa lang natin, ubos na oras natin kung tutusin. So may ikutin natin yan. Swerte yan lang, sabi nga nila, spin the battle. Kung kanino tumapat yung oras mo, ay doon ka. Di ba? Parang gano'n lang, spin the battle. Pinaikot mo, di ba?
Tapos natuwa ka doon ka magtatambay. Spend the water. Kaya kung minsan doon sa palengke, hindi ako makapag-focus sa inyo magbasa ng comment nyo kasi siyempre pag may bumili, unahin ko pa yung comment nyo kaysa yung bumili. Hindi na ako sa pagkakapirahan. Ayaw nga ni magdot tulad ng sabi ng Kuya Elmer, ghost rain na ako sa BG. Sige lang. Hinahanap nila si B-Boy TV sa live. Oh, hinahanap si B-Boy kasi hindi nag-live si B-Boy. Si B-Boy kasi may dinugo. Si B-Boy ngayon kasi ay may nai-stress. Kasi lilipad na daw siya sa Tacloban pupuntang Manila ay kulang siyang budget. Aray ka, minsan nga hindi ko rin alam kung sino uunahin ko sa inyo. Oo nga, Ate Ermin, minsan di ba mahirap? Mabuti nga to si Ate Ermin, minsan lang to mag-live eh. Minsan lang din. Ay, Ma'am Shibing, good morning po. Hello, host, like 12. Thank you so much at Ma'am Shibing. Ito rin si Ma'am Shibing ay madalas to pumasok sa atin sa live natin. Ako, nadaan lang din po ako kay Ma'am Shibing pag magla-live po siya. Hoy! Mag-stream yard ka na nga, guwapo. Hindi ko nga alam yun. Mag-stream yard. Ma'am Shi, shout out! Kung alam ko lang yun, gagawin ko yun sana. Magpapaturo ako kay Mabi. Ma'am Shi Bing, Miguel Alchero from Sunny Sen. Ma'am Shi, thank you so much po sa pagdalaw. Nobi! Thank you, Nobi B. Vlog. Sunny Sen, Miguel Alchero, hello, sabi ni Ma'am Shi. Sa akin, ayaw, hindi okay. Ang basta captive lang ako. Sabi ni Sunny Sen. Ma'am Shi Bung, sabi ni B-Boy. Kamaya, lalabas din ako. B-Boy, shout out, sabi ni Ma'am Shi. Mary Grace, nandyan si Ma'am Shibing, baka hindi ka pa nakadikit dyan. Pasyalan nyo kaya minsan yan si Ma'am Shibing sa live. Galing, kasabay ni mag-live, si Grace. Kasabay ni Grace mag-live, si Ma'am Shibing. Galing na ako, kanina sa doon, tanong nyo, basta nawawala sa Sagato. Galing na ako, kanina doon, tanong nyo, basta nawawala si G Sagato. Ma'am Shibing, shout out po. Maraming salamat po. Nobi, maraming salamat. Dikit kami kay Ma'am Shibing. Boom. Ay, thank you sa kayo dito. Pasyalan nyo minsan mag-live yan si Ma'am Shibing. Tuwing ata yan. Ma'am Shibing, anong oras po ba kayo nagla-live no? Mga 2 ata, di ba? Yan si Ma'am Shibing. Ang live niya parang mayroong tawag nito. May pagitan. 8 viewers, thank you so much po. Sorry, yung katawan ko. Correct ka, gwapo. Sir Noy, Werdo, hindi ko na napapasok sa konsi at iba pa. Oo, totoo nga. Yung mga iba natin yan mga kaibigan natin talaga na napaka-solid talaga nun. Hindi na natin kasi mapasok kasi dahil nga, siyempre, sa grupo pa lang natin, ubos na ang oras natin. Siyempre, hindi naman pwedeng hindi ka magtambay doon. Kasi pag mayroon ka lang talaga, sabi nga, spin the battle. Kaya yung oras mo na yun, kung sinong matapat doon, yun ang papasukin mo. Yun ang doon ka tatambay. Tulad ko, magla-live si Matthew, siyempre doon kami pupukus kay Matthew, lahat. Doon kami magsisipunta. Kasi si Matthew ang natin talaga, yung alam niyo naman yan si Matthew ay matulong sa atin yan. Kung saan, sponsor natin yan, yan ang nagiging sponsor natin sa bawat nating plano sa ginagawa natin sa buhay. Mayroon tayong pupunta, nagsasama-sama tayo. Si Matthew ang nagiging daan sa magpalibre ng pagkain natin at si Will. Kaya kung magla-live mga yan, andun kami lahat. Tuesday, Thursday, 2 p.m. live po host. Oh, yun guys. Tuesday and Thursday, 2 p.m. live si Ma'am Shibing. Sana mapuntahan nyo ha. Dikitan nyo na po sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Shibing. Mark, anong lilipad? May pakpak ba yun?
Ay, iwan ko. Si Dakila, si Dakila, sorry, di ko napasok. Okay lang yan, Kuya Sani. Yan, si Kuya Sani, napakasipag yan. Gala-gala. B-boy, shout out. Haha, tawa ba. Nobby, thank you so much. Kanya-kanya. Kaya ayaw ko mag-live. Hindi na sa atin kasi mahirap din kasi. Kuya Robin, puros replay na lang ako. Sabi ni Sunny Sen. Ma'am Shi, thank you po. Sorry Kuya Robin. Sabi ni Sunny Sen. Ma'am Shi, thank you so much po. Yan guys, yung hindi pa nakadikit kay Ma'am Shi, suyo naman po. Sigitan nyo po yung kanyang ay mabait yan si Ma'am Shibing. Lagi po nagla-live yun. Tuesday at Thursday. Team Army, Kaparan, Migalab shoutout, love you po. Sabi ni Sunny Sen. Army Kaparal, shoutout. Minsan niya pag nagigising ako mga alas 4, titingin ako sa cellphone ko, nang nakikita ko agad na nagla-live si Kuya Elmer. Minsan Kuya Sunny. Yan ang madalas ko makita sa mga live. Si Glory nga, minsan hindi natin napapasyalan, madalang lang. Yan ang live. Maganda si Ma'am Shibing sa live niya, kaya nakakaya nga lang mag-out sa kanya. Aray ka. Nakita mo na ba nag-live yan? Si Ma'am Shibing? Monkey, donkey, long queen, dong. Dikit na ako kay Ma'am Shibing, kay Super Yaya, official kanina. Thank you. Ay, sabi pala ni Super Yaya, saan kay B-boy? I-update mo daw siya pag nandiyan ka na daw, andito ka na sa Manila. Okay lang po ako. Thanks lang po na niintindahan ko kayo. Tuloy lang po. Yes, Taterbo. B-boy, hanap ka ni Crystal. No? May work ako, may trabaho pa sa bahay. Binlad ko na yun. Binlad ko na yun. Mga everyday kong ginagawa at mga binabatingting at bihira nga vlog ko. Live na nga lang, di ko magampanan. Mapabayaan. Live nga lang, di ko mapabayaan. Tarap. Si Glory chill nga lang yun eh. Every time may pumasok sa live niya o wala, sobrang bait na. Yung walang aray sa katawan. Yung totoo. Tayo yung iba dyan nag-aaray-aray. Ang gusto mo, pasukin ka namin. Yung samantala hindi ka naman pumapasok sa amin. Aray mo naman. When the head, when the bids and tables decide. English mo naman, Kuya Elmer. Ang lalim OTW. English mo naman, di mo sabot yung sinabi mo eh. Kuya Elmer, matalino to si Kuya Elmer. Kasi nakikita ko sa kanya yung kanyang mga pag nakita mo sa personal si Kuya Elmer, ang galing niya magsalita. At mukhang nakagraduate yata to ng college or high school. Buti pa si Glory, okay lang, wala ring pumapasok. Nakakaintindi siya. Oo, totoo nga, Kuya Sunny. Kay Ma'am Shi, ay pinanonood ko.
Hindi papasok si Crystal sa live mo. Ano naman? Hindi ko naman siya kailangan. Kahit di na siya pumasok. Busy sa online. Si Glory pag napasok ako paminsan. No, yan. Nag-online study yan. Masipid yung bata na yun. Ay, di pala bata na yun. Matanda na pala yan. Gwapo, shot, puno ka na. Para na. Kaya hangover pa nga ako eh. Hindi ka na naman nagtinda. May gagawin nga ako, kaya hindi ako nakapagtinda. Bukas titinda na. Gusto nyo, buhatin ko, bangko ko. Siyempre, buhatin mo na. Ano ba yun? May tira pa naman ako doon, Kuya Sani. Mamaya titinda ko. May gagawin ako sa kariton ko. Sira yung kariton ko. Ayusin ko. Hindi ko pa nagawa. Tapos, pupunta pa ako doon sa t-shirt natin na sikasuhin ko pa. Hindi ko pa rin nagawa. Punta pa sana, yung nagtawag sa akin si paring Rogie na kung pwede daw ako mag-donate ng dugo, ay pupunta doon. Hindi ko pa rin nagawa. Wala pa ako nagawa ngayon, kundi live pa lang. Kuya Elmer, ano yan? Kuya, kaya mo yan. Kaya mo yun. Pa nagawa yung sa kariton ko, nasira. Sabi kong gagawin, anong oras na? 11 na guys. Kasi natatakot ka magpakuha ng dugo. Wisit ka, B-boy. Punta ako dyan ngayon, pwede. Oo naman, pwede kumunta ka. Open nga, Aga Sangkay, shout out, sabi ni Joseph Salas. Gwapo, puso mo, kalma. Wala. Ay, Joseph. Ito si Joseph. Hindi ko nga ito napupunta sa mga, ano niyan eh. Mga live niyan eh. Live niya. Ang ginagawa ko na nga lang dyan, pinipili ko na lang ang video niya eh. Gwapo, puso mo, kalma. Erap, boom, sabi ni B-boy. Erap, i-ano mo yung channel mo, ayusin mo. Yung baba, mayroon doon lapis, para may lapis doon. Ayusin mo, parehasin mo yung doon sa taas, tsaka doon sa baba. Para hindi lalabas yung Joseph Salas, dapat erap din. Kasi pag di mo ginawa yun, yan lang din ang lalabas yung pangalan mo. Gwapo. Gwapo, attorney nga ni, sabi ni B-boy. Si Joseph ay pumasok lang sa live ko. Oo. Kasi pag na nga yan sa erap, pumasok. Wala nang nasa tingin. Saan kayo magkano magpakuha ng ano? Ano daw? Saan kayo magkano magpakuha ng go? Ganon ba yun? Anong go? Crystal Wong, shout out sa iyo. Ay, si Crystal Wong ba nang ninilip sa atin? Shout out. Di siya kasi maka-comment kasi nandiyan ko eh. Almaro guys, dikit na rin ako sa iyo. Thank you, Ma'am Shibing. Ingay mo, matutulog na ako. Di matulog ka na? Alam mo, para hindi mag-ingay, mute mo na yung cellphone mo tapos naka-play. Hayaan mo lang naka-play. At least nakatulong ka sa akin. Di ba? Sige, tira mo na. Salamat po, Ma'am Shibing, sabi ni Kuya Almaro guys. Magpakuha ng dugo ba? Dugo. Dugo pala yun. Akala ko gogo. Hindi, kay Barang Rogie. Hindi ko pa nga hindi ako makapunta doon. Busy nga. Sa live pumunta kayo o hindi man. Naintindihan ko kayo. Kasi alam ko mga busy tayo. Lahat. Pero madadaanan. Oo, tama. Ako nga. Kung sa live nyo eh. Harang, thank you Ate Maladi. Ma'am Shibing, maraming salamat po ah. Maraming salamat po Ma'am Shibing. Thank you so much po. Sorry, di ko na kaya. Antok na ako. Sige lang, Kuya Sani, tulog ka na. Wag mo na. 24 oras ka pa naman nag-duty.
4:30 gising ko. Oh, grabe naman Kuya Sunny, yung kalusugan niyo po. Huwag niyong abusuhin. Madadaanan. Saan? Sa Rich Kid. Ano yan? Bombi boy, live pa si Sagato. Okay lang yung mag-live si Sagato para ma-monetize. Tuturo na lang ako sa iyo. Hanggang pagpunta ko dyan. Hindi madali lang yun. Madali lang yun. Ito, tuturo ka sa iyo dito pa lang. Para hindi yung Joseph Salas ang nakikita ng mga viewers mo. Para yung pangalan ng channel mo ang makikita. Ganito. Oh. Yeah, what's me, ha? Di ba? Ipis, may lapis dyan. So, Joseph, nandiyan ka? Panoorin mo to. Ito, may lapis dyan, ano? Ito, pipindutin mo itong lapis. Tapos, may nakita ka dyan na, ano, sa baba. Name. Tapos, may lapis. Tapos, ito, handle. Paparehasin mo lang ang pangalan nila. Yung sa taas na yan, yung name, tsaka yung handle, parehasin mo lang. Anuhin mo lang tong lapis, pindutin mo na to kasi nasa handle yan yung pangalan mo, ano, Jose Joseph Salas. Yang sa handle, puntahan mo. Tapos ayusin mo, tapos iparehas mo dun sa pangalan ng name mo. Para hindi ka na mahirapan dyan sa pangalan mo. Kasi mahirap yan. Hindi ka makikilala ng mga tao. Puro lang ang pangalan mo, Joseph Salas. Yun lang ang makikilala. Pero yung channel mo hindi. Same mo, parehas ang pangalan. MC Bing, love you po, sabi niya, no? Iboy TV. Nagpapayaman kasi yan. Papayaman kasi siya. Bala di set at ayaw ko mag-BG gwapo, gusto ko tambay. Diyan mo na yan, PL mo. Ay, kuya. Saan? Ubusang pera na ano yun. Bayad ng bahay. Kababayad lang namin nung nakaranan nung November 24, bayad kami ng bahay. Ngayon, bayad na naman kami ng bahay kasi nalit kami nga ng bayad ng bahay. Ngayon, bayad na naman. Bawas 2.5 tapos padala din sa kapatid ni Pe para din sa pandagdag ng pamasahe nila. Aray ka! Ubos na naman ang puhunan ko. Hindi mas. Pinuyat mo nga ako kagabi eh. Aba, ikaw naman yung sabi ko, pwede ka na nga gumala. 1.5 na lang natira sa atin. 4,000 ito puhunan ko. Nabawasan ng 2.5, pambayad ng bahay, agay. Mas madaling magturo kung naka-video para pwede reply Mark, tama ba or tama? Tama ba ako or tama? Talaga ako. Tama ka talaga. Umayot ka, B-boy. Pupunta ako ngayon, guys, ha. Hi, Ma'am May Santos! Hello! Andyan si Ma'am May, guys. Hi, Mark, yo. Hello po. Morning po sa inyo. Magandang gabi. Ay, magandang gabi. Magandang umaga po. Hello. Hi, Ma'am May. Andito na si Ma'am May Corpus Vlog. Thank you po. Napasyalan tayo. Team Kasangga, maraming salamat po. Mami Santos, hello po. Thank you po, thank you po. Guys, andyan ang ano natin. Ang Ma'am May, kumusta? Okay naman po. Ay kahit pa paano po. Maraming salamat po, ha. Kasi hindi naman ako, lagi po ako nagpapasalamat sa yung live ko po. Maraming salamat po sa tulong nyo po nung kasali po ako sa
Subasco. Hindi ko po nakakalimutan kayo. Salamat sa tulong niyo po. Maraming salamat. Team Kasangga, maraming salamat po. Ma'am May, thank you po sa pagpunit niya. Ayun po ngayon po ay mayroon akong magagamit sa pampuhunan niya yung darating na December. Thank you Lord. At salamat kay Idol Japper Sniper at sa Sword community na sumuport pa po sa amin. Maraming salamat. Wow! Veteran. Wow, veteran na ang gwapo. Ma'am May Santos, hello. Thank you so much, Ma'am May. Kuya B-Boy. Shout out. Kuya Elmer. Dan, share po. Ay, thank you so much po sa pag-share. Ay, Team Kasangga, love you all. Maraming salamat po. Naming salamat po sa inyong lahat. Iwawarayin ko para sa sarili nating sa ating salitang waray. Madamong salamat ay mga bulig. Ako nang bulig ako nung kabulig ako ha. Team Subasco. Ma'am May, Answer Eric at Team Kasangga, maraming damong salamat sa imo ninyo bulig ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Oy, Ma'am May Santos, biglang shoutout po. Salamat po sa pagpunta, pagbisita. Ma'am Santos, siya ho, happy to see you po her, sabi ni B-Boy. Kuya Sani, Ma'am Santos, sana makikita po kita sa party ng show. Oh, nandun po. Oh, hindi ko lang alam kung nandun po si Ma'am May. Mag-enjoy tayo sa Christmas party, sabi ni Ma'am May Santos vlog. Thank you po, Team Kasangga. Oh no, advance Merry Christmas, Ma'am May Santos Corpus, sabi ni Kuya Elmer. Kuya B-Boy, hihi anak ko po. Nandun. Nga po ito magulo na. Eh, mama na kayo na. Marami na nga. Advance Merry Christmas po, sabi ni Ma'am May Santos vlog. Thank you so much po. Ma'am May, kasi po, word ako sa party. Aray ka, sabi ni B-Boy. Sana sa susunod kami naman madalaw sa live ni Ma'am May Santos Corpus. So nga, maswerte guys pag napupuntahan ka ng mga ganyang mga malalaking channel at talaga ni Idol, yung talagang kadikit na kadikit ay yung bumubuhay sa Subert community. Masaya po sa pakiramdam yung pupuntahan ka talaga sa live. Ma'am May Santos, advance Merry Christmas po. God bless po, sabi ni Kuya Sani. Ayos lang yan, Kuya B-Boy TV, magsasaya tayo at marami tayo paprapol na clothing at mga Noche Buena package sa simpleng lang party natin pero masaya. Yes! Sana makasali ako doon. Dami ako makuha. Dami ko. Joke lang. Sana maswertihan tayo doon, mapili tayo mabunod ba. Tagbunot. Mag-Waray TV, umuwi ka na. Daira, yung kapatid mo na sa labas na naman. Yan lang, Ma'am May Santos. Gwapo nakadikit ka na, dikit naman ako sa iyo. Oo naman, alam ko naman. Dikit na dikit, parang Pinoy pandikit. Ma'am May Santos, sasayaw. Si Mark Waray TV po. Aray ko. Hoy, umayos ka dyan. Pag ikaw nakasama, ikaw sumayaw doon. Kasali kayo lahat ng Team Boom kasi puro vlogger kayo. Nakikita ko kayo sa Rockwood. Ay, yan ka, day. Yari na. Bubuhatin ko na yung Balihin ko na, Ma'am May. Joke lang. Joke lang po, please. Thank you so much po, Ma'am May. Ma'am May Santos Corpus, maraming salamat po sa pagpunta. Ay, Joseph, tumatawag man. Sorry mo sa Joseph. Dito ka mo. Makinig ko nga. Yan. Hi! Doon ka. Inis na ako. Oh, salamat Ma'am May. Ano? Ha? Huwag ka dito, huwag ka dyan. Wala, hindi ko marinig. Kamit yata. Ano yan?
Pumunta ka dun sa mismong channel mo. Oh, yan. Ayan, wag yan, wag yan. Ayan, yung lapis na yan. Oh, lapis. Tapos diyan ka sa handle, yung handle. Pinutin mo yung lapis. Yung handle, yan. Yan. Tapos, create mo yung Erap Vlog. Yung pangalan ng channel mo. Wag mo ubusin. Yung, itira mo yung dash. Ay yung parang Okay. Diba? Wag mo ubusin. Oh, tama na. Lagay mo Erap Vlog TV. Ano yan? Erap? Hindi yan. Uy, hindi R. Erap Vlog TV. Ayan, okay na yan. Tapos, mo siya? Yan, save. Save pa ulit. I-verify pa pala. Kailangan mo i-verify. Pindutin mo yung verification. Okay na. Ma'am May Santos Corpus, pwede bilhin ko na ang advance yung panalo ko sa t-shirt. Sabi ni Kuya Elmer. Bunga lang sipi mo, gwapo. Oo nga eh. Kuya Elmer, tawa si Ma'am May. Sasayaw ka sangkay? O kung sasayaw ka garing Grace, kung sumayaw ka Grace, sasayaw din ako. Kuya Elmer, pag parang sure ka mabubunot Ako mabubunot twice pa. Aray ka. Pwede ba sumayaw yung may tungkod? Tulad ko sa party ng Sword Boom. Pwede yan. Ano nangyari? Hindi pa ata naka-verification yung mo. Verifying ko yan eh. Yes, Sunny, salamat po. Ma'am May, thank you so much. Ano ba? Upuan naman eh. Upuan na paglaba. 5 viewers, thank you so much. Save mo. Erap. Erap. May verification pa din. Ayan. Ganon. Big. Your screen lock. Kailangan mo gano'n. Hindi mo Joseph? Verifying pa? Ganon. Ayan, magano ka ng mo? Yung pin code mo. Yung pin code, ay naku si Mark yung pakialamero eh. Yung pin code mo po, saan kayo nung sa cellphone? Kuya Elmer, turuan kita. Isa yan sa factor sa pagsayaw. Naalala mo ba yung stick ng group ni Wawi Di Guzman na universal motion na Shin, yun ang doon ang magagamit mo yan. Paborito ni Isko Moreno, aka Jormy na Shane. Alright. Yeah. Verification, dito pala naka-verify yung mo, account mo. Yan na ba yun?
Hi, Ena. Shout out sa'yo, Ena. Magandang umaga. Congratulations everyone. Sabi na Ena. Ads. Ay, thank you so much sa ads, Ena. Ano, saan kayo? Ano mo na? Ha? Oh, password ng cellphone mo. Diyan na ba yung password ng ano mo? Saan ba yung ano dyan? Napalak pa eh. Diyan ba yung nakalagay yung main channel mo? Diyan nakalagay. Mo. Huwag yan. Yun lang yung palitan mo yung handle. Kasi sa akin, ganyan. Dying Inside naman. Favorite ni Yarmis ko. Kung mahaba nga lang ng preparation ng pagkikita ng timbong. Ako na ang bibidyo nyo. Wala eh. Ilang araw lang eh. Ang iba, di naman masama. Kailangan may verification, may verify mo yung ano mo, yung channel mo. Wag yan, wag mong pindutin yan, hindi naman yan. Yan lang ang papalitan, yung handle eh. Para doon talaga sa ano. Oh, kaya binago nga ni YT. Mas maswerte lang talaga yung dati kasi hindi mahirap dati magpalit ng ganyan eh, pangalan. Ako kinakalikot ko dati ang aking channel eh. Dapat nga yung lalabas sa akin yung pangalan ko eh, Mark Salvano. Eh ngayon dati, pinarehas ko yung name ko, tang handle, pinarehas ko. Kaya ngayon hindi ako nahirapan. Ngayon parang ang hirap mag-ano ngayon. Kailangan mag-verify. Kahit yung isa kong account na isa, hindi ko ma-verify. Kailangan ng ano eh, number. Wapo, correct yun. Mali, pindot. Videographer ba? Ah, videographer. Alin? Yung Joseph Salas ilalagay mo? Hindi, mas maganda yung may erap ka. Eh, ito. Hindi ito maano, di mapalitan yung pangalan mo. Hirap basahin ng mga comment ni Sanisen. Oo, totoo. Idikit mo nga, idikit mo nga. Idikit mo nga lang, huwag mo lagyan ng space. Try mo nga idikit kung ano, mag-upload. Ayan, save mo nga. Hingin pa rin ang verification yan. Verification nga. Verify if you. Kung sa'yo daw. To complete this action first, verification your identity. This help us confirm it's really you and keep your account safe. Oh, kailangan ma-verification mo yung channel mo kung na talagang sa'yo. Harap mukha mo na lang ipalitan mo, wag na yung name mo. Visit ka, B-boy. Oo nga, palitan mo na yung mukha mo. Palit mo yung ano. Hindi maano. Bakit ganun? Wag mo na lang kaya palitan, hayaan mo na lang. Wag mo na lang ano yung mamaya, maano pa yung channel mo. Hindi ko rin alam yung mga ganyan.
Oo, ngayon lumalabas kasi ang pangalan ng channel mo. Si Biboy TV. Sangkay yung sa'yo, di ba? Yung name mo tsaka yung handle, eh, mag-same lang ang pangalan, di ba? Kaya hindi nag-ano yung kay Biboy. Kaya dati pa lang kasi di mahirap eh. Dati. Hirap, mukha mo na lang palitan mo. Wag na yung kanin mo. Hi, Queen Sam Perez. Maraming salamat. Bibigyan ko ng slot si Kuya Elmer para makasayaw. Sana at pati si Kuya Rubin. Gagawin kong comedy. Party ang sasayaw na sayaw part ng sayaw niya na si B-Boy at ang bababad. Sana sa isip kong step si BG tambay sa part na. Ano daw? Kumandil yan. Bahala ka dyan. Sayang, hindi maano yung ano mo. Kaya pag hindi pindot yung pangalan, yung link, yung pangalan mo, hindi makikita na Irap Vlog ka. Ganon din yun. Pag nung sa name mo, ganon din yun. Manghihingi rin yung verification. Kasi kailangan ma-verify mo talaga yung channel mo. Si Mark part niya, intro na naka-kariton habang ending sana. Sani, ano yun? Ano yung Kuya Sani yung plano mo? Director Sani. Direct Sani Corporation. Iwanan ko kaya ako muna ngayon dito. Pupunta lang ako ng ano. Sani, kung gusto mo ako ibabad, lagyan mo ako ng suka. Ano? Inilaw? Nakang-ingay mo na. Pinig na rin yung boses mo. Pamaingay. Puntahan ko muna guys yung ano yung sa t-shirt natin, play ko lang to. Ganon ang choreographer. May idea sa pagsayaw na may part na along comedy at dramatic yung ginagawa sa mga pang-content. Ay, Alright. Hindi. wala dyan. Wala naman tubig eh. Iinis na ako. Tubig. Dahil na nga. Para muna dito. Ikaw muna dito. Guys, yung ano muna yung ating magandang misis muna mag-ano sa inyo. Walang kamukha, kundi siya lang. Nag-iisa. Maria Picalos. Sit na ka rito. Sit ka na rito. Katinang kulangan. Pakitanggal nga Kuya Sani. Alis muna ako guys. Pupuntahan ko lang yung ano natin t-shirt. Tatawagan ko na lang kayo. Tawagan lang kita, B-Boy. Sana may next part ng magawa natin yun. Okay guys, sana pag alis ko rito, mayroong magpalipad. Si Pe ang mag-ano rito. Sana may magpalipad dyan. Pag wala nagpalipad, hihiwalay na tayo. Tara na. Pinapos pa nga. Hoy! Ate Melody, shout out. May buntag. Dami yun. Dami naman premiere yan. Quinson. Yo, sa mga lahat na waray, may pupuntahan tayo ngayon.
Ang t-shirt namin pinagawa ng Team Boom ay titignan ko at check natin kung okay na kay Madam. Kailangan natin mag-down ulit ng another na pera. Tingnan ka Kuya Sunny kung kaya mo yung palipad yan. Kaya mo yung palipad yan? Yung nakabidi dyan? Wala yan. Nakabidi yan dito kaya nandun yan sa kabila. Squeak, squeak. Squeak, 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 squeak. Mommy. Mommy. Diba, Ate Grace? Nasa kabilang ibayo ka na naman. Wag, Kuya Elmer. Oo, walang ka na ang tungkod niyan. Hindi kaya yan, no? Hindi yan basta-basta maaangat Kuya Sunny. Kuya B-Boy. Hina ng tubig dito sa amin. Yeah, B-Boy, timbangin mo nga kung sino mas mabigat sa kanilang dalawa. Hina nga dito, Ate Melody. Lunes naman ah. Kaya nga ako Lunes naglalaba kasi malakas tubig. Kasi ngayon ang hina. Aray ko, Kuya Sunny. Sumbong kita sa asawa mo ah. Ate Melody, mabigat ka rin daw, sabi ni Kuya B-Boy. Tawag sa Ate Melody. Dami na nahawaan kay Ate Grisa. Usa. Ya B-Boy, usa daw. Duha. I lose the control. It is all over me. No one loves is sweet. Can't explain. Your love makes me. Boy, kita daw sa gato. Nowhere. Sige, Kuya Sari. Natulog ka na po. Huwag masyadong pagpupuyat. Sige, Kuya Elmer. Kain lang. Anong ulam? Anong ulam? Sino? Andun sa kabila. Kuya B-Boy.
Kasi nandun yung isa eh. Kaya nga, huwag masyado magpuyat Kuya Sunny, oh, 11 na. Tapos yung pasok mo, straight 24 hours. O, Jeng, bunganga mo. At 9 and 16. Ano na, hindi kasi ako nanood kay Biboy. Pumunta ako sa labas. Bayad ako ng bahay. Naglalaba ako. Hina nga ng tubig. Hi, Sir Will. Tulog na nakaupo. Ang aga naman nagasin ng live ni Kuya Sunny, Kuya Elmer. Pag-gising ko kanina mga 6, pa-end na siya eh. I will daw, sabi ni Ate Melody. Hi Melody, sabi ni Will. Aluha po. Aluha, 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 aluha. Sir Will, where is Ate Grace? Busy, busy na naman. Ewan. Ganorn? Ganorn ba yan? Ganorn? Wala talagang tubig. Nakakainis. Walang tubig. This is ligo. Ay daw Kuya Elmer, sabi ni Sir Will.
Sige lang po, Kuya Irap. Ingat po. Malis na si Mark. Iwan niya lang yung live niya dito. Ate Melody, shout out daw, sabi ni Kuya Irap. Shout out mga kabumil, 808 B-Boy, MLSO guys. Mega love shout out. Who has 3 legs? Cheryl. Huwag ito na. Yan lang. Who has 3 legs? Oh, si! Lumabas ka din. 3 legs. Cheryl ha, yung loko-loko Kuya Elmer. 3 legs. Why? What's my fault? Why you calling me? Yan, pag pupunta daw kayo ng sword party, dapat sasayaw kayo. So guys, ano ginagawa mo? Gracias! What are you doing? Wala. B-Boy boom! Ako pa dyan pa nga lang sa bahay nila Mark at Che. Sumayan na ako doon pa kaya sa sword party. Oo nga! Kaya, Elmer. Sayaw-sayaw kayo doon. Enjoy lang. Kanina pa yung nakalive siya ng Glory. May nakita ako doon kanina.
Aray ko na. Nakakain na nga yung kanin nila. So, kainin kita dali. Ay. Gusto ko yung nabihag. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Yeah, B-boy. Tingnan mo yung katawan ko dati tsaka yung katawan ko ngayon. From small to XL. Ate Grace. Grabe payat ko dati. Ngayon, sus ko po. Oversize na. Hindi naman. Hindi naman po ganun. Hi po, Tatay Alex. Shout out po. Kuya B-boy daw, sabi ni Tay Alex. Guys, baka gusto nyo pumunta sa ibang live, pasyal lang muna kayo. Gagawin kasi ako eh.
Naglalaba ako. Mary Grace, mega love shoutout daw, sabi ni Tatay Alex. Ay, sa sinong gustong pumasyal sa ibang live, pasyal daw muna kayo. Maglalaba lang ako. Today is my laundry day. Para tapusin ko na yung kwarto ni Kuya B-Boy. Para mag-totally, ano ko na, repair. Nasaan si Mark Nandine? Ate Grace. Andon na si kaso po yung mga t-shirt nyo. Eh, saglit lang yun, babalik din yun. Ayan na nga, oh. Speaking. Ihanda na yung tali ng pag-ganon kaya B-Boy. Kamayat pa ah. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Asan? Yan na. Walang palipad? Wala. Walang palipad? Wala, hindi nagpalipad sa Ate Grace. Ko! Tinanggal mo sa ulo ni Papa mo, tapos nilagay mo sa akin. Okay na guys. Koray, okay na, dito na tayo sa bahay. Dito yung resibo. Ihanda na ang tali. Aray ka, tali. Ba't tali? Nasaan si Mark? Pawala-wala ka kasi kaya wala kang alam. Ayan pala mga kawaray. Oh. Ang total na babayaran natin. Ay mga di makita. Yan ang total. Yung down, 3,000. Yung kulang na lang ay 3,080. Bale, ang naging total nito mga kawaray ay ang naging total nito ay 5,880 lahat. Kaya ayusin pa ako ng aking kariton guys. Nagdano ako ngayon mga kawaray ng 1,000. Kaya. Okay. Pasok tayo, kain. Ganda ba? Pasok. Lalabang kasi. Okay lang yan. Nag-vlog ka? Wala, marami pa nga ako i-upload eh. Sana all, consistent maggawa ng video ah. Yung kagabi. Ay ka. Bless ka kay Ate Robin nak. Ay, bless. Dito ka po kay Robin. Ha? Dito ka. Bless ka muna nak. Ay, God bless. Wala ka ng live ah? Nagla-live ko pa rin. Uy! Mupinga ko lupay yung atanan. Welcome back si Tate Ruben. Ang pagbabalik
Ni Tatay Ruben, Kapanort. Kapanor. Ano ko na yung ano? Pinano mo na? Piniprint pa lang. Marami siya kasing gawa ngayon. Tatay Ruben. Si Big Boy. O, Pegaga. Sino yun? Sino yun? Sino? Silaw man, Si Alex. O, Pegaga. Sino man, Tatay Ruben? Pastila na eh. Ano talaga? Panorte na. Panort na to, panort. Wala na. Kala kung sinong tao na nagtatiligaw doon. Ito pala yun. Lolo daw yung ano, Lelo. Si Lolo. Dad, shout out. Hi, Mary Grace. Shout out. Pumunta ka pala kay ano, kay Elmer? Oo, yun na vlog ko. Na-upload mo na ba? Oo. Upload ko na kagabi pa. Pagdating ko. Inaantok nga ako eh. Buti nga, dami ka nang upload. Ako, tamad ko ngayon mag-vlog. Inupload ko kagabi eh. Vlog ko ngayon, bara-bara na lang. Ay, laro niya. Diretsuhan na. Wala na ano. Wait, ano yan? Wait, puntahan ko si Sagato. Sige, malapit na hurot ang atong buhok, pastilan na. Wala na, gamay na talaga. Si Alex. Nagpapagupit niya ako, ang bayad ko, imbis na 100, 50 na lang eh. Reklamo ako eh. Sa pasadahan lang ng razor. Tapos na, wala na dito. Dito na lang. Kahit anong gamot na ilagay ko, wala na. Gamot ba yan? Oo, ginamot ko yan eh. Daming gamot na in-apply, wala. Shampoo ng kabayo. Shampoo ng... Kahit ay. Tapos na. Punta ka dito tayo ng ano. Ano ka lang, saan kayo magkikita ni Grace? Kaya Livin. Di ba sabi niya dito, pupunta siya dito. Sabi sa simbahan. Ang gusto ko, doon na lang sa daan kasi sasakay kami via SM North. Doon kami sa SM Saan daw North. yung ugong? Hindi ko alam yun eh. Yung sinakyan natin na jeep, binabaan natin yan ng ugong. Yung ba yung ugong? Oo, tapos Ay, di tricycle. ibig sabihin sa Pababa, tricycle doon. Yung sa sasangandaan. Oo, sa daan kami. Hindi mag-usap kayo na doon ka na lang kayo magkita. Ayan yung sinabi ko sa kanya. Para hindi na siya pupunta rito. Oo. Ang gusto niya, pupunta doon siya dito eh. Mapapalayo doon eh. Nag-helicopter kayo. Malapit na mahurot. Doon lang kami sasakay sa SM North. LRT. Lalabas. Di kaya, carousel. Yan ka lang sabihin. May carousel doon eh. Loob. Hindi sa labas. Doon sa naiya mismo, bababa eh. Sa carousel eh. Alam mo yun doon? Alam mo doon? Oo. Alam niya, basta may sabi pa nga ni Elmer kasama pagtanong. Mamaya, maligaw kayo. Dami pagtatanong ano. Dapat maaga kayo umalis dito. O yun na, sinabi ko kaya. Dapat mas nauna kayo kay B-Boy na nandun na kayo lahat. Alas 6 pa lang, Kailangan ko ngayon, Jero. larga na kami, alas 6. Mauubos ang oras niyo pag Okay, pagtanong lang eh. Mabilis ang oras, saka lalo pa kung matraffic. Lalo pa kung aga yan eh. Rush hour. sabi niya, alas 6 yan eh. Kailangan talaga alas 6. Yan ang importante, alas 6 nandun. Alas 6, alas 7. Lalapag ang aeroplano, alas 11. Hindi pa yan makakalapag ng diretsuhan kasi ano yun pa yan ng tagahila. Mga alas 12 yan, alas 11, alas 12. Alauna yan, makakababa. Alas 12, makakababa. Sa arrival. Kasi hindi naman diretso yan eh. Pwede na lang kayo mag-tactic. Mahal nga lang. Pwede naman. Kasi pag sinabi mong taxi na Diretso talaga.
Diretso yun, doon sa arrival talaga. Oo, sa terminal ng ano. Oo. Pwede ako. Taxi na lang kayo. Taxi na lang. Sabihin mo, metro lang. Oo, metro. Pero mababa yung ano, mga 500, mga ganun. Oo, mababa talaga yan. Hindi lang eh. 1,000 pa nga yun, 1,200. Ata. Oo. Tatrapikin yan eh. Ano ba yun sa Pasay? Oo, sa Naila. Pasay, Naila. Pasay ba? Terminal 3. Oo. Pasay. Ang Pasay, di ba sa Pasay? Sakayan? Sakayan ng mga bus, Pasay. Sa kabila lang yun. Hindi mo nakita yun? Hindi ko alam yun. Nandoon kaya. Hindi pa ako nakapunta doon. Yung sinakyan niya ng ano, yung bus. Papunta ng Nasugbo. Yung sa Nasugbo, yun ang tapat doon. Yan. Yan siya. Ah, doon lang. Oo. Sa sinakyan namin na bus? Oo. Eh di magsakay na lang kayo ng ano? Bus nga. Oo, dito na lang kayo magkita sa bayan nga. Tapos sakay kayo ng jeep, tapos sakay kayo ng bus na papuntang carousel na papuntang ano, na Buendia. Sa Buendia ba? Oo, Bundiya. Doon Ay, lang. hindi Bundiya. Malayo pa yun. Bundiya. Makati lang yan eh. Bundiya eh. Eh sabi mo, doon sa bus. Unan pa. Pasay pa. Unan pa. Bundiya. May carousel ng Bundiya. May carousel din. Pupunta ng Pasay. Ayun. Terminal. Kasi kung magbubundiya kami, Bundiya, Team Kalaw, papalayo kami. Masasakay na naman kami ng via Terminal 3. Doon. Via Pasay. Kasi umiikot lang naman yan eh. Umiikot lang yan. Solid oh. Sabog ba kayo ng ano? Airport? Oo. Akala ko si ano lang ang magsusundo. Si yung asawa ni ano, Brenda. Doon lang, di ba? Ano, Remy? Remy ba? Ang ano nga sana, hindi na kami ang magsundo kasi may sasakyan sila. Dapat magkita-kita na lang kung saan banda. Eh, ang problema, susundo kami, sasama pa kami sa Tagaytay. Eh, doon mananangalian. Nga, pupunta ka nga doon. Ah, parang babalik agad kayo. Babalik. Galing Tagaytay, bababa na naman. Papunta sa inyo dito. Pauwi. Yun ang siyempre saan ano yun. Ay, hindi ko alam kung anong plano lang, kung saan siya matutulong. Sa primerong agabi. Kung doon kaila, sino yan? Mr. Edward. Mr. Edward, oh. Di ba, parang mapapasyal lang kayo agad nga talaga doon sa... Hindi Tagaytay, Tagaytay. kakain Parang talaga kakain yan. na Wala kayo namang doon. ano doon eh. Tapos mga bis. Pasyal doon, tapos Vlog-vlog, tapos balik na. Oo, balik dito. Hindi po atin na kayong bayan. Ayun na, diretso na dito. Jaira na lang niya na kayo, Jaira. Babalik na naman ang isa. Isa na naman, tapos... Saan pala kayo nagkita ni Kuya? Dati, Kuya, ano? Diba? Doon, sa kanila. Pumunta ka sa bahay niya? Hindi, dito lang sa may ano, baba lang ng hagdan ng LRT. Ay, oo. Terminal. Hindi ako pumunta roon eh, dahil iskinita na eh. Kung saan sa sinahod mo? 6,000. Ang sahod ko. Ngayon, May pundo ako na, ang ngayon, ang 140 ng ano, yung 140 nadagdagan ng pero pumunta ka kasi dito doon. Ilan doon? Sa sahod.
Silver niya. 140, nadagdagan ng 9. Di ba sinasabi na ni Biboy, oh. Basta mo. Ano? Tate Ruben, bigay sa akin ang $100 sa iyo ang 40 aray ko po. Aray ka! Kapal ang mukha mo, no? Tate Robin ang panahirap. Agoy! Aray ka, Biboy! Ayan na. Nasahurin ko 140 ng challenge. Nagdagan ng 9. Napaliparan ni Macho ng 4 ay 5. Maybe, oo. Nadagdagan ng ng views. May itong sapatos ko. Ngayon naman, $6 para sa January. Balik sa 1. Nagpalipad si ano eh. No. Will? Hindi, si Will, nagpalipad yun. $5 yan yung ano. Tapos si John Espino. Si John. Oo, yun siya. Pumasok na, hindi ba? Ayan na siya. Pumasok na ba? Nung isang araw. Nung isang araw pa yan. Nung isang araw pa yan. Nahihirapan din ako doon, Mark. Saan? Saan, Biboy? Saan daw? Saan ka nahihirapan? O, may pundo ako $6. Aray. Okay lang yan. Wow, may pundo na. Oo, $6. Pinadala ni John Espino kahapon. Ay, nung isang araw $5. $8 na ako. Yan siya. Sa reunion ni Tate Robin. Oo nga eh. Sa Rubinyo ni... Ako kasi noon, hindi talaga makapagpalipad kasi wala akong puhunan noon eh. Okay lang yun. Hindi. Kasi sasawarin ko. Punan. Sa 10,000. Okay na yan. Dagdag. Tamang-tama yan sa ano. Ano na ibo. Umamalingki mo yan. Okay lang yan. At least, ay, kahit $100 lang, basta buwan-buwan eh. Okay na sa akin. Maintain eh. Salamat kung mayroong may dadagdag eh. Ganun lang yun. Kung wala, salamat din. Yan o, na-upload ko kaya no, na-release ko na ngayon. Sino nagagawa ng thumbnail mo? Yung anak ko, yan, yung anak ko, yan. Yung napakapangit. Lagyan mo lagi ng highlights. Oh, meron yan highlights ito, may highlights na. Wow, ang pinag-usapan nyo. Dolyar. Ala para updated. Kasi pagkatay ngayon mag-vlog eh. Oo, marami pa nga kuya Eh, kasi Kasi revenue kasi ang inaano ko ngayon. Kaya nakakasawa kasi puro yung nakikita ko doon lagi lang sa palengke. Kaya wala na akong magkano mag-vlog doon. Wala akong gana kasi wala akong views. Ayan na nga eh. Gusto ko sana lumayo man lang, na ibang lugar man lang para makikita ng mga viewers na iba naman yung... Oo. Sige, mag-live tayo. Sige lang, sige lang. Ngayon na ako. Ha? May gagawin kasi ako dun sa labas eh. Ano gagawin ka? Ay, Tulungan kita kung ano. Eh, ano lang, konti lang. Ha? Konti lang mo. Konti lang? Oo, basta may vlog. Ano lang yun? Parang pipinturahan ko, tapos tanggalan ko naman. Nag-delete. Wala ka doon, power bank? Wala nga eh, may power bank ako eh. May power bank. Nag-uusap nga kami ng anak ko. Yung manugang ko, alam mo kung magkano power bank niya, may flashlight pa. 1.8 sa Lazada. I-search mo sa mga Lazada, meron dyan mga power bank na o bibili tag 1,000 na higit. Matitibay na yun. Yung sa kanya talaga, kahit ipok-pok mo, ang bigat. Sabi ko, ano itong power bank na to? Uy, dito. Tapos may flashlight pa. Ayos. Oo, may flashlight. Kaso nga lang, isang araw mo i-charge talaga para mapuno. Grabe.
Pero sulit naman. Siguro yung kung gagamitin mo, mga 3 saksak, 4. No? Oh, mapupuno pa yung cellphone. Ang ano nga ang laki ng, ano niya, percentage eh. Yung sa akin isa lang 2 lang, wala na. Kasi, ano na yun, matagal na. 3 years. Ang isa Len, nga, boom, shout out. ang isa nga nasira. Lin Gabuay, shout out sa'yo. Pero Ruben, Ben, kill power, kilikili power. Ano yan, Lazada. magkaano sa Lazada? Visit ka rin. Puro kakatransado mo. Meron dyan nasa Sigato, may kilikili power yun. Ito na yun sa ano, Commonwealth. Ayan, yan. Sa Commonwealth yan. Hindi ko na lang hinabaan hindi ko na, kasi bawal doon na ano ako doon mag video sa tulay. Oo, mga ano yan, Muslim, bawal sila kami ng ano. Bawal yung video sila. Pero kung sikat ka na vlogger, Oo. may pera ka. Oo. Puta, dul-dul pa yan yung mukha niyo. Oo, bayaran. Tulungan mo ko. Oo, gaganon din ako dyan. Kaya hindi ako nag-anan sa tulay. Ganun naman ang Pilipino, pag wala kang may bibigay na vlog ka. Oo, yan. Sasabihin mo, bawal mo yung video. Pero kung namimigay ka na naka-vlog ka, Ayun. okay lang yun sa atin. Sisinter pa nga yun. Hindi pa yun hindi magre-react. Huwag mo ko yung video, huwag mo sama dyan sa vlog mo. Ah, yan na nga. Dahil doon sa palengke din, pag nagbablog ako. Ganun Minsan, nagre-react yung customer. Kuya, huwag mo ko isasama kuya sa vlog mo. Ha? Pero kung libre, salin mo na ako. dampot agad yan. Wala nang ano Di ba intindihan Bakit? Saan ka pumunta? Meron niya nag-ano sa akin, nag-message. Pinindot ko yung kay Daddy Frankie. Pinindot ko doon sa Reels. Bakit na naman daw? Ngayon, ikinumpir ko ang profile niya saka yung profile dito sa kabila. Sabi ko, scammer ka Hindi ko, scammer ka hindi ikaw si Daddy Frankie. Kilala ko si Daddy Frankie dahil 3 taon ako nakasubscribe. Hindi yung nag-message. Oh. Ay, nag-message sa'yo sa messenger? Oo. I-apply mo ito. Scammer yun? I-apply mo ito. I-apply mo Scammer ito. yun? Sabi ko, kilala ko si Daddy Frankie. Nakasubscribe ako 3 taon na. Scammer ka Tapos nang-aalo ka ng ganun. Itong ganyan. Papasama ka. Hindi na nag-message. Parang si Joshua din. Ay pa. Si Mr. Gcash. Walang ginawa kundi magbaba ng Gcash niya Pumasok kay Tony na buhay kahapon. Ayun nga, nandun nga sila, no? Sabi ko kay Tony na buhay, mag-ingat ka dyan sa mga scammer. Nabasa mo yun? Oo, nabasa ko. Sabi ni Kay, andun si Tatay Robin, yung sinabi. Kasi nag-roll ako. Uy, live si buhay. Sabi ko, mag-ingat ka. Maraming scammer dyan. Sabi, oo nga, Der Sabi niya, oo nga, Der. Ikaw, Joshua, patunayan mo. Sabi ko, bata na to. Parang Galing. sinusugal niya ata yung nangyayangin. I-scatter yan. Hindi inaano yan. Ginawa niyan Ang lahat. dali-dali lang ng TV. Abit bahay ko nga lang, 6 months bumalik na Oo, 6 months lang. Libre barangay pa ang gamot. Libre gamot naman yan. Oo, libre gamot. Siya, parang nang-i-scam na sa mga YouTube. Huwag yan sabihin wala sa receipt. wala na sa hulog Oo, ginagawa. Hindi na kasi yung ano niya, hindi na talaga parang humingi ng tulong. Ginagawa niya ng Hanap buhay na talaga. Kasi kung tutuusin, kung talagang sincere ka sa mga binibigay sa'yo, na nagbablog ka naman, kailangan i-vlog mo rin. Ano mo? Kasi si Loy, nagbigay sa kanya ng 500. Binigyan Tapos, mo ng Gcash. tinatanong ni Loy, Joshua, nakuha mo na ba yung perang binigay? I-sinend ko sa'yo. Hindi sumasagot. Kaya kailangan, sinabihan ko, Joshua, tinatanong ka, sumagot ka naman. Ano ko nainis? Sinabihan ko, huwag mong gawin mong hanap buhay yan dito. Sa Boy Gcash. Oo nga Panay baba ng Gcash ang puta. Lahat ng live, Gcash lang. Ang dali-dali lang gamutin niya noon, wala. Ngayon, ang bilis 6 months.
Kapitbahay ko na dalawa. Malala pa nga sumusuka na ng dugo may dura ng dugo. Pero 6 months. Ito nag-live siya, oh. Si Joshua? Joshua. Ayan ba yan? Oo, ano ba? Bago na. Nag-game na siya. Nag-game na. Marami pumapasok din sa kanya. Nag-live si Joshua, guys. Nandito sa guys. Tapos, nakakagalaw sa inyo natin guys. Dapat hindi. Ang bilis lang ng ano. Yung Gcash na nakalagay. Nangagan po ako sa mga sa inyo lahat. Ito ang Gcash ko. Parang ano siya, no? Ang ganda na nga ng bahay niya Ang bahay niya Tapos doon sa kabila, yung nanahingi siya ng motor na TMX. Magkano yan? Ang cash niyan motor ano? Ano yan Ang cash niyan, 45,000. Paghulugan, 140. Ang lupit. Parang si ano yung minura yung anak mo. Yung minura din ako. Si John Paul. Kasi John Paul. John Paul Ramodo. Oo. Parang ganyan nangihingi ng iPhone kay Tunay na Buhay. Pinutakti talaga siya ng Viewers, Oo. Kapal mo. Ganyan siya. Kami nga, nagdudot-dot lang kami. Hindi kami nagaganyan. Kaya nga Sabi ko, Tunay na Buhay, anong gagawin mo dyan? Sinako ko na. Talaga pagtsatsagaan mo pa Tapos na, wala na, sinako ko na. Kala ko pagtsatsagaan niya yung ugali nun Wala. Ano mangyayari sa'yo nun? Mumurahin ka lang nun. Tapos pagpasok sa akin, nung last na, pagpasok niya, itong buwan, itong November, merong linggo yata yun, hindi, October, last. Minura ko. Sabi ko, yari ka sa akin, sasako na kita. Pinindot ko, pak. Hanggang ngayon, wala na. Kahit anino. Luko to Sabi sa akin, PWD ako, sabi ko, kaya pala umakali mo, parang hayop Ginanyan ko, tapos pindutin ko. Sako na. Sinakal ko. Luko to Buti, alam mo, PWD ka. Kaya pala, abuso ka. Baluga rin kasi. Basta lang barubal ng salita Pero, parang may nagtuturo na nasa likod, hindi basta-basta. Kaya kung siya lang, kasi kung PWD siya, kung ano ba ng kanyang, hindi masyadong PWD yan. Kasi nakakagalaw siya Saka ang utak na may presence of mind. Di ba? Kasi kung ang PWD, tado ang katawan, lalo kung kamay, hindi siya makakapag-play. Kung apektado naman ang kamay, Grabe sa YouTube. Dami ng scammer. ay, dami talaga. Nagagawa sila ng mga channel nila. Dami. Iba-ibang channel para epekto. Iba-iba. Dami. Yan, ako to ibigyan ko rin ito. Kasi nagpupun stories ako Sa akong din, stories. Balik-balik ako nito Kasi may napindot ako na naka-heart.
Babayaran ko pa na kaya binurak ko. Pabalik-balik ako dito. Yung apps ba, yung ano, epic. Kaya, nag-ano ako nito, pabalik-balik. Ito, ito, ito. I-share ito sa Facebook. Tiga sa rin. Be, kain ka na, Be. Hugot ka. Guys, mag-end na ako. May gagawin pa ako ng kariton ko. Bye-bye, bye-bye. Ay, andyan na si Will. Hi, Will. Maandar yun yung kay Will ngayon. Andar yun. Biglang sumulpot si Will. Hi, Will! Hello. Good morning! I love you! Morning, Wills. Wills to wins. How are you, Will? Thank you so much. How's your day now? Aray ka. Like, hala. Ay, si Grace, ang dudot na yan. Andyan na si Will. Hala. Pastilan, ayaw lagi. Page mo. Sa mga di shout out. Hindi pa sa rin. Hinihintay ko nga rin yung message ng ano ko, ng mga kagroup ko sa schoolmate ko kasi namatay ang schoolmate namin nasa Mandaluyong sa Polomedic. Mutok ang ugat. Sobrang sa kapag blood. Babae. Tatay Robin, sabi natin mga di Alvarez. Nagka-IB boy, salamat. Oy! Melody! Si Melody ba yan? Wala yan. Yan o. Running copyright. Wala yan? Gano yan, monitor niya kung may copyright. Ah, ganon? Oh. Maganda na nga yung reels ngayon. Kasi kung may copyright, hindi niya ano yan. Hindi upload. Hindi, Hindi upload pa rin, tatanggapin. pero bibigyan ka ng ano, Warning. bibigyan ka ng red. Kaya Kaya pala. pag nag-upload ka sa Facebook tapos may copyright, meron dun sa taas na. Ah, Your content naka-red. is copyright. Nagmumurturing Ayan, siya parang ngayon. nagmamonitor sila ng ano, kung may Oo. copyright o wala. Oo. Yan na. Diba dati pag nag-upload ka, magugulat ka na lang kinabukasan, ay, copyright pala yung in-upload ko. Pag no-notify minsan. Tatay Robin, bigyan mo si Joshua. Aray ka. Magkano binigay mo kay ano? Anong binigay mo kay ano? Yes. Pera. Tapos. Ganun ka. So, share lang. 4,000? 400 lang. Kala ko 4,000 eh. Grabe yun ha. Big time ka pala. Ikaw kasi ano? Will. Kaya ano pala, kung babayad pala ako sa t-shirt. Pero importante ko na makapunta ko dito. Tapos yung pang-ulam, binayaran na pala ni... Pag nag-ano ng ulam, yung bayaran mo lang ng tisa. Sasabay ko na. Yung pang-ulam, sa ano na? Pagpunta nyo rito, para alam nyo yung lulutuin natin. Ay, shout out to you. What's up mga kawaray? Ganon? Tate Robin. Hi, hello. Hello. Babayad siya ng ano. Babayad ako na. Nangutang si Tate Robin sa akin. Joke lang sa t-shirt.
Ano, Maria? Wala eh. Last money ko na nga lang ito eh. Aray ka. Mani, Pinamalingki ko wala kang pamasahe sa ano? Ay, doon? Oo, pagpunta natin sa ano? Ay, mayroon. Wala eh. Mayroon. Nandoon, iniwan ko ang ano. Iniwan ko yung... Nandun kasi ako ngayon. Ito, yung resibo. Ha? Ayan mo na. Sige na. Wala akong 28 lang. Ano ang ano doon? Alin? Pandagdag naman lang. Dagdag mo doon. Saan? Doon, sa ano? T-shirt. Hindi ba ito 80 binigay mo? Oo, 300 na. Pero nadagdagan ko pa. 50. Ako pandagdag. Thank you. Ayun ba? Right sa tatero din. Hindi may bayad talaga yung ano, pagpa-print. Ha? 200. Ah, ganun? Oo. Yung magli-layout ng ano natin damit. Yung ano yung... O di ibig sabihin, kulang pa. Hindi, sakto na yun. Bigay ka ng 50 eh. Ako na sana mag-aabono nun. Hindi magkano ang abunuhan yun. Hindi magkano lahat na. Magkano lahat na. Sa akin, malaki. Yung ilan ng nagpagawa na hindi ko na magbayad sa akin eh. Ikaw pa lang eh. Ilan na naabunuhan ko. Iabuno ko lang yung 50. Wag na. Hindi, okay lang Okay yun. na yan. Sige na. Okay na yan. Ay, Okay lang yun. Ano Okay problema na yan. yun? 350, okay na yan. Tama yan. Ha? Parang may pang ano ka sa... Bahala ka. Sabi pa nga ng ano, I understand the situation about your effort. Aray ka! si Crystal, wag na hindi ni Joshua. Para, panawagan niya talaga para sa gamot niya. Agoy! Na bata. 12,000 pala sasawarin ko ngayon sa panawagan. 12,000. Yun, plus ano? Plus sa YouTube. Ito sa panawagan namin to. Oh, plus ano? Ngayon lang yan sa unang ulo ko. Kaya mahal, papunan ko. Sa akin, papunan ko, 1.5 lang. Yung ano mo, yung Tatay Robin, yun pa rin yung... Oo, yun. Pinalitan lang ng anak. Sabi ko, bakit pinalitan mo? Ano Yung pinalit mo? profile. Profile lang yun, yung picture. Pinalit. Hindi mo nakita? Yan yung profile. Yan, ang profile lang pinalit. Kaya nalinis ang... Dinagyan ng ano man lang. Oo, yun ang basket at saka... Hindi, dinagyan dapat ng balot bindor. Hindi, inano sana dyan, Tatay Robin, to consejo. Oo, yun dapat dinagyan ng channel. Pero anuhan ko yan, i-release ko sa kanila. Pero mas maganda yung Una. mukha mo lang, yung mukha. O yan Kasi nga, doon ko na kasi simple nakilala. lang doon, di ba? At saka doon ako nakilala. Pwede ko ibalik yun. Panawagan niya kahit talaga para sa gamot niya. Kasi Agoy doon na ako bata. nakilala eh. Doon ako Nakakaawa pero nakakainis. Oo nga. Yun niya yung kanina sinasabi niya. Si Crystal, wag ni hide ni Joshua. Oh? Aba, ang galing ah. Hinahid ni Joshua? Bakit? Kasi binabanatan siya ni Crystal Wang. Bakit hinahid? Hinahid. Baka binabanatan siya, baka inaanohan siya. Okay. Ano rin na si Crystal Maloko Wang. din yun eh. Maloko din yun. Yung sinahod ko, bumili ako ng bigas sa akin. Yes. Yan. Hindi ko alam na Sa akin, na-shoot. dagas-dagas man. Parang may binayad ng bahay. Ano. Pero meron pa doon, yan ang babaunin doon nandun sa bangko. Hindi ko na kinukuha. Kasi meron ako dating 1,000 nakapundo doon sa bangko. May 6. Binawasan ko ng ano, ng 2. May 6 pa. 5. So ngayon, yan ang babaunin ko. Yung 4 kukunin ko. Babaunin tapos yung iwan ko yung isa. Magkanda, hindi tayo pakainin doon. May pagkain. Yun yung pagkain. Kami nga parapol. Dami na ng parapol eh, na t-shirt eh. Eh kung halimbawa mag-ano si Team USA, ano, katulong ng ano, Tinggasangga sa ano eh.
Ah, tumulong? Oh, yung team of Planet Sword eh, hindi na magkaso. Pero Ay, Ben, shout out. Shout out yung mga kawaray dyan. Ay, si Si Robert. Robert Bugalaran. Pero Ben, Bert, okay na sa ano tol, Robert, na ano ko na ano ko na yung ano mo, yung damit. Payment na lang ang kailangan. Nandito na yun. Bali 21 lahat ang pinagawa ko. Ito yung ano, yung resibo. Nag-down ako kanina ng 1,000 eh. Ayan. magkano lahat eh? Down ako 1,000. Bali ano, 5 ano nga, 5,880. Yung 21 na ano, t-shirt. Kabos, shout out! Times 21. 5,880. Tapos plus yung 200 na layout niya. 6,080. May bayad niya ang layout. Sabi ko sa'yo, hindi sa manugang ko na lang, lahat-lahat mo sa kanila. Kaya mo na yun, 200 lang naman. Titignan na lang natin ang quality. Lahat-lahat mo sa kanila. Kasi bahay ang printing niyo eh. Kahit manood ka na doon eh. Pag-printing nga siya ngayon eh. Puprinta ako ng ano eh, ng sticker. Puprinta. Titignan na nga natin yung paggawa. Di 200 lang naman ang layout niya kasi sabi niya medyo mahirap kasi iba-iba kasi mukha ang ano. Sige tol, bukas na lang ako magbayad. Ang bigay sa iyo tol. Sige sige, cover. Boom, sangkay, Tatay Robin, ayaw lagi, uy. Ay, kabos! Dito lang po, boom. Sabagay, Basta na pala yung ano. baka sinasabi ng manugang ko, ano, isang layout lang. Ay, isang ano lang, mukha. Isang mukha. Siguro na, Mahirap yun. mahirap yun. Kung Iba-iba. iba-iba, mahirap talaga yun. Kasi Saan ba computerized yun? talaga yan. Gagawa doon, computerized. May. Ay, pinasan. Ikaw nang gamit mo na. Ano ko lang dito, feed ko lang yung nagbayad. Si ano, si Project 89 nagbayad na, di ba?
B-boy. Bayad na si Project, di ba? Uy, ang ingay nyo. Oy. Si Robert. Bukas na doon siya magbabayad sa Robert. Narinig kayo doon, Jaira. Tatay Robin. Narinig yung mga buwan. Tabos, boom, sangkay, Tatay Robin. Ayaw lagi, shout out. Ay, shout out sa mga kalbo dyan. Ayaw lagi ka, boss. Gahay pa. Pastilan. Ikaw umiinom tayo, di ba? Si ano, yung taga dyan, Ito, si B-boy, feed na to. Mula dito kay ano. B-boy. Oy, B-boy, si Sagata, singilin mo na lang ha. si Wala na akong pantapal. Si Si Mary Grace, tapos na to. si Grace, tignan. Yan, nagbayad na to kay B-boy. Pati si Elmer. Elmer. Kulang lang na ito, kulang sila ng ano? 60 Pesos? Jaira. O, bunuhan ko na lang. Hindi yan 60. gaganti Sabihin mo pag na hindi mo aasarin. Grace, abunuhan ko na lang yung kulang ninyo pa. Kasama ni Elmer. Si Chris, tapos na si Elmer lang. O, bunuhan ko na lang, Kasi 60. hindi ko na kayang sagutin si Kuya Elmer kasi pumasahe dun sa ano. Oo, mamasahe. Sagutin pa. Tutulong-tulungan lang natin. Ano problema yun? Feed na rin si Kuya Elmer, si Grace, Tatay Robin. Yung hindi pa nag-abot, B-boy, feed na to eh. Nabunuhan ko na, Grace. May, Ano ba yun? nabunuhan ko na. Doon na. Okay na yan. Mommy. Ito si Kuya Sani, feed na rin to kaya ako Yun naman din ang sinabi ko kay John Espino. Oh, Na magbibigay din ako sa party ng t-shirt sa aking uniform sa grupo. Yun na yun, Sir John Espino. Maraming salamat sa iyo, John. May ingat ka si dyan. Cabos lang hindi pa. Si Will tapos na rin. Ingat ka dyan sa Canada. Kay B-boy ito eh. Pati magkasama pala ni Batang Samar yan? Sino? John Espino? Sa ibang bansa? Oh, sa Canada? Parang, Magkasama. feed na rin to kay Matt kasi Magkasama sila sa Batang Samar. walang binayaran ni B-boy kasi si Will, si Matthew at sa kanya. 1,000 binigay Pamuno niya muna. na. Dinaw namin. Tabi 1,000 kami na nakaraan. Lalo, ito si Rosel Humudjo, i-feed na rin to na kay B-boy na yung bayad dito. Aga mag-live yan. Alas 4, alas 5. Ano nga kanina si Kuya, Pinasok ko. nag-ano nga si Kuya, Alex, bakit daw wala yung mga timbong dito pumunta rin Pinasok ko yun. sa live. Comment niya ako eh. Ito, tapos na rin to kay feed na to, bayad na to sa akin. Kano na yung binigay ko, 2,000. Ganyan sa dalawa. Ibig sabihin, inabunuhan mo na. 2,000 nga akin. Ilan yun? Kay Robert Bagalanon, 2. T-shirt. Yung t-shirt, 2. 80, ilan yun? 2. Tapos akin, 3. Kasama kay Marvin at kay Fe. Tapos kay Kuya Sani. Tapos kay Jomar Sarate. 7 ang akin doon. Sobra pa nga. Sobra pa akong 40. May sobra pa akong 40. Sa 7 na t-shirt. Dahil pobreng worker, iabot na lang. Bring worker, dyan lang yan, di ba? Sa Pupunta yun dito sa Diparo? 12 ng gabi, nandito na yun. Kaya ng yun. Huh? Kaya ng yun. Kaya pag Bili mo na ng ulam yan para may ulam baon. hindi, magbibigay yun. Hindi, para ano lang ba? Ito si Mabi, hindi pa ito nagbayad. Iwan ko lang kung kailangan nagbayad. Ay, anong sasakyan ni Daddy Luz? Anong klase ng sasakyan niya? Yun nga, di ko nga alam eh. Pick up o ano? Bukas yung likod. Hindi, may pick up naman na crossband. Klase crossband.
naka-pick up Rosman. Si Ricky, di pa nagbayad. Si Sagato, si Irap, si Cabus, covering worker. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dami lang. Oo nga pala, siya ano pala. Nagre-reklamo si Kuya Alex. Wala daw pumapasok doon. Ang aga-aga ni tapos lumipat. Sabi mo sa akin, in main channel mo. Ulit wala po, boom, sabi ni Cabus. Cabus, mami. Sino mami? Andyan ba siya naman? So, wala naman.
Guys, mag-in na ako. Kasi mag-live ka ba? Sige, bukas na ako. Hindi ka mag-live ngayon? Hindi, mamayan lang ako pag nagbugas ako ng balot. Hapon, alas 5. Hindi na chichimpuan yung pagtitinda mo ng balot. Pag nag-live ako? Hindi man ako nagla-live sa ano. Tinda. Sa ano, paghugas mamaya alas 5, alas 4. Lalay. Di ba magluluto ang balot? Pagpunta mo rito ng, kailan ba yun? 12, no? Pupunta ka dito, no? Kailan ka pupunta rito po? Sa 12? Okay. 12 ng Gabi? hapon. Ganito. Kasi magluluto, di ba? Oo. Ayun. Dala kang balot. Pag maganda ang balot, magdadala ko kasi minsan pangit. Patulad yun, pangit. May naiwan akong... Paano nakukuha mong pangit? Hindi mo ba pinipili? Hindi, ganun ang deliver ng balot. Hindi permanente. Sa supplier yan. Minsan na nung isang nung October, katapusan 2,000. Ganito po sesi, higupin na balot. Nung isang araw, nung Merkulis, hindi ako nagtinda. Boss, mag-end na ako. Maraming salamat. Sa mga gusto mag-live na po. Sa Tatay Robin, hindi daw magla-live. Mamaya alas 4. Magla-live ako mamaya. Mag-end na ako. Kabos, mag-live ka kaya? Oo, mag-live ka. Maya-maya, Biboy, mag-live. Si Kabus, hindi nga ako nababasa yan Spam din ako yan. Oo, hindi ako nababasa. Kahit ano ko comment. Mag-live ka na, Hindi ako Kabos. nababasa yan ni Kabus. Hindi ka ba nababasa? Hindi. Spam ako niyan. Puntahan nila sa spam. Burahin nila doon. Paano spam? Ito, tingnan mo Itong spam ako. Umapasok sa spam. Ito ang ano ko. Ito ang GML ko GML. Ito. Yan. Yan siya, puno na. Di ba? Puno na yan. Ngayon, dito ka pupunta. Yan o, spam mo. Spam, email yun, na-spam ka dyan. Umapasok yan. Kaya mahahide ka. Yan ang spam. Ganun yun. Pagpasok na doon, Hindi niya naka-verify yung ano mo. Hindi naka-verify. Puno na ka mo. Storage. Puro storage. Out of storage lang. Kaya inaano ko na makabili ako ng sarili kong meron akong isang cellphone na ayan na sa akin. Nag-verify na sa akin. Yan, nag-full storage na ako dito. Bubura na ako. Yung mga na-stock ko, na mga nandito. Kaya nga gusto ko nga yan, burahin yung ito. Upload ko na ito. Hindi ko pa na-upload, kaya nga gusto ko na mag-upload. Kung nag-upload ako, buburahin ko, walang may stock. Kasi ma-full storage ako, pupunta dito. Naka-live pala si Glory. Mag-end na ako, guys. Pinasok Kabos, mag-live ka na. Pinasok ko yan sa Glory, pasok nga. Holiday naman yan. Sakay ka, boss. Live na, live. Gahat na ako. Yan ang spam. Pag pumasok yan doon, hindi ka talaga makikita. Kailangan, i-review yan yung opinion nila sa kanilang page, sa kanilang Google, Gmail. Katulad sa akin yan, doon, i-spam yun. Yan, email, all email, yan. Pagkano yan, papasok yan, kaya buburahin. Binubura ko yan. Kaya, pag natago yan, hindi ka talaga makikita. Hide ko talaga. Kinakalikot mo ng kinakalikot kasi yung Gmail mo. Hindi, may talaga yan, may talaga yan, focus doon sa setting. Sabi ng anak ko, nagbubura ako niyan para hindi siya full storage. Kaya nakaroon ako. Dahil ng yan.
Hindi yan, kung hindi papasok doon sa'yo, naka-close yan, hindi yan na ano. Hindi yan naka-open. Kung walang papasok doon sa JL mo. Naka-close yan, hindi yan na-open. Katulad sa akin, di ba, yung mga video ko dito, sa akin, yung video ko dito. Yung video ko, Ito, naka-live siya, no? live pa rin. Ganda-ganda nga ng bahay niya eh. Higaan niya. Kamatala sa atin eh, higaan natin eh. Bahay natin. Dali-dali lang yan. Dali lang. Mga scatter to. Alam mo. Okay na guys, bye na. Salamat.